Ako si Arian Jane Ramos, former secretary ng Guerrilla Front 55, SRC 5 ng Southern Mindanao Region. Ang area namin ay Davao Bukid noon. I was 7 years na nandoon sa loob. Nagbalik loob ako sa gobyerno last August 1, 2021. Nagsimula ako bilang isang estudyante ng University of the Philippines, Mindanao. It was 2012 na merong isang mudslinging debate na nangyari doon sa school. Tapos, facilitated yun ng Pinili-ay. Yun yung parang COMELEC ng UP Mindanao. Kasi election yun, campaign period para ipakilala kung sino talaga yung pwedeng botohin namin, ganyan. So, that time, anak UP Min, tapos Pulos UP Min. So, ang anak UP Min, siya yung pula, siya yung red, no? So dahil nga red yung projection niya sa UP, napaka-sharp ng mga lines nila. They were discussing about educational issues, sa ekonomiya, politika, international relations sa Pilipinas. While ang Pulos UP Min naman ay sa akin that time, hindi ganun kalalim yung discussion nila. So, sinabihan ko yung matalik kong kaibigan, sabi ko, paano ba ako sasali? No? Kasi I want to be a part of a certain organization na malalim yung pag-aanalisa sa kung ano ba talaga yung situation ng lipunan. Pagkatapos, nag-usap kami. So, in-explain niya sa akin yung mekanismo ng pagiging miyembro ng anak UP Min. Ang anak UP Min ay alyansa ng kabataan, ng alyansa ng aktibong kabataan sa UP Mindanao. Pero hindi ako naging anak UP Min member. Instead, pinasok niya ako sa ibang organisasyon. Kasi nga, ang mga legal fronts ng CPP, NP, NDF that time ay hindi pa recognized ng university. So, one of the legal fronts na hindi pa recognized is yung Gabriela Youth at yung anak bayan. So, dahil babae ako, inintroduce niya sa akin ang Gabriela Youth. So, I was very interested about, syempre, women issues, yung equality, gender equality. So, in-explain niya sa akin kung ano talaga yung totoong kalagayan ng mga kababaihan dito sa lipunan ng Pilipinas. Yung sinasabing semi-colonial, semi-feudal system na system dito sa Pilipinas, kung analysis pa ng partido. So, in-explain niya sa akin kung ano yung papel ng mga kababaihan, how the society exploits women, children, mga LGBTQ, ganyan. So, kaya sumali ako. So, I was the former chairman of the Gabriela Youth sa loob ng 1 taon. So, una, I wasn't introduced about sa sino ba talaga yung nagli-lead o nag-guide rather sa Gabriela. Ang alam ko lang is ito yung organisasyon na nagdadala talaga sa kung ano talaga yung interest ng kababaihan. So ang nangyari, dahil siguro nakita nila na very active ako in terms of organizing kasi na-recognize kami ng university. So, dumami kami, nakabuo kami ng UP Mindanao Gabriela Youth Chapter. So, dahil doon, lumawa kami, pumunta kami sa ibang mga universities, nag-recruit, nag-organize, ganito, ganyan. Hanggang sa di kalaunan ay inintroduce sa akin ang Makibaka, yung underground mass organization ng kababaihan, yung malayang kilusan ng bagong kababaihan ng Makibaka. So, binigyan ako ng orientation. So, dun ko nalaman na ito pala ay guided by the Communist Party of the Philippines. Yun. So, di kalaunan, naging candidate member ako ng partido. Pagkatapos ay na-expose na ako sa iba't ibang mga iba't ibang mga situation na kung saan ay
mas nakikita ko yung totoong kalagayan ng hindi lang ng mga babae, kung hindi lahat ng uri ng tao. Like for example, farmers, workers, syempre youth, women, national minority. Yung nakikita mo talaga kung paano sila naghihirap and then paano sila nagsastrive na mabuhay. So dahil kayang i-explain ng partido kung bakit ganun yung situation. Dahil napaka-brilliant naman ng partido in terms of analyzing talaga yung mga nangyayari sa mga tao, sa lipunan mismo. So na-encourage ako na itaas pa yung political consciousness ko. So paano ako magiging isang aktivista na hindi lang humahawak lang ng placards, hindi lang nag-a-agit doon sa kalye. Ang gusto kong mangyari is may mas malaki akong papel, no, para tumulong sa mga tao. Kasi nga nasa akin na yung ideology, no, na serving the people, hindi lang ibig sabihin na magbigay ka ng isang sakong bigas, magbigay ng tsinelas. Serving the people means you need to change, no, the system. You need to overthrow the existing government and you need to build a socialist state. So yun yung nasa isipan ko na. So umabot sa panahon na pumasok na ako sa loob ng guerrilla base ng NPA. 2013, pumasok ako sa Guerrilla Front 53 sa Bukidnon, part ng Bukidnon. Nag-exposure ako. So, at that time ay nakita ko rin yung situation ng mga masa. Pagkatapos ay nasa loob talaga ako ng NPA unit. No, 2 weeks kami na on the run kasi nga may operation, may military operation. Pero yung mga sakripisyo na naranasan ko doon, hindi yun wala yung negative effect sa akin. Mas naging mas tumibay, no, mas tumibay pa yung prinsipyo ko na ipagpatuloy ko kung ano yung nasimulan ko, kung ano yung naintindihan ko sa revolusyon. Then after that, bumalik ako, tapos pumasok na naman ako sa isang unit sa Pantukan. Pumasok na naman ako sa isang unit, kumuha na ako ng intermediate party course. No? Marami akong mga kasama doon na ngayon ay patay na. Ang iba ay naglaylo na din. Pero nung mga panahon na yun, panahon yun talaga ng kalakasan ng NPA, ng partido. Dahil doon sa educational discussion, no, doon ko na-realize na hindi ako mag full-time. Pero hindi pa sa NPA, doon pa sa urban. So, yung ko is magpo-full-time ako sa urban, full-time activist. Ayun. So, bumalik ako, hindi na ako nag-aral ng mabuti. mas pinag-aralan ko pa yung situation ng mga tao, ng mga masa, yung self-love na sinasabi nila ay mas doon na sa pagsiserve the people, kung sa konsepto pa namin na mga aktivista at mga miyembro ng partido. And then after graduation ko, that was April 2014, I decided to not join pero integrate, no, again with the New People's Army. Supposedly lang yun, 3 months doon sa loob. Pero nung pumasok ako May 11, 2014, medyo hesitant pa ako na mag full-time, pero pumasok kasi ako doon sa Talaingod, no? Ang unang community na napasukan ko doon ay Sitio na Silaban. So, pagpasok ko doon, kilala ko yung mga tao. Kasi nga, sila yung mga bakwit na nasa Haran. Prone sila sa mga big mining companies. So,
dapat walang presence ng military. Yung mga ginagawa naming violent actions, sinusunog namin yung kanilang mga equipment,